lang ang mga mommy and daddy ang marunong mag-Halloween party, maging ang mga fur babies, abay hindi na rin papahuli. Sila ang bumida sa Halloween pet potty sa San Fernando City, La Union. Suot ang kanilang costumes na tingin nila ay scary. Pero sino ba naman ang matatakot kung ganito sila ka-cute? Ang mga pet dog in character sa kanilang costume na tila ba it reflects the personalities of their fur parents. May nag-alat Chucky the dog. Kailangan daw express ang potty dahil meron pang for delivery si Doggy. Meron ding nagdanan. At dahil malapit na ang Christmas, tila palamuti naman sa Christmas tree ang peg ng fairy dog na ito. Dahil naka-full OOTD ang mga fur babies, i-flex nila ito on stage kasama syempre ang kanilang proud fur parents. Ang fur baby ni Homer, pasabog ang eksena on stage dahil sa kanyang colorful and head-turner props. Di bali, ang concept namin is parang Halloween is not for scary, it's also for creatures that beautiful inside and out po. That makes our puppy na po na hindi lang po kakatakwatan pagdating sa Halloween po. When it comes sa milagro po, kumbaga sa amin kasi si miracle nung dumating po siya. Ang ibang fur parents pa raw ang gumawa ng costume ng kanilang mga babies, gaya ni Macy. Ay po siya, si Wednesday Adams po. Po siya, customized po na recycled po. Layunin din ng aktibidad na patatagin ang samahan ng mga pet owner para mas lalo pang maisulong ang responsible pet ownership. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.